ang kalsada dito. Sabaw! Good pa yata yun. Ay nako. Kilbay Bridge ito mga kabarako ah. Nilagyan lang nila ng mga ganyan, ang tawag dyan Sipokot Camsur na tayo, Barangay Manangle, Sipokot Camsur. Ay, umusok na yung jeep mga kabarako, umusok na. Tukod ng dalawang paa. Ah! Hanggang dito sa Gumaka, walang tangkala ng kapote. Let's go, let's go! The next morning. Morning! Tamang oras natin, 6:44 ng umaga. Second day na tayo ng biyahe natin. Dito pa lang tayo sa Gumaka ngayong araw. Wala, sobrang ulan. Hanggang ngayon, maulan pa rin. Hindi kaya nung over natin kagabi. Anyway, abutin naman tayo maghapon. Tuloy-tuloy na tayo. Game ulit tayo! Inabot na naman tayo na night ride sa umaga. Go, go na tayo. Go, go, go. Pa rin tayo. Yan ang kalsada dito. Sabaw! Tamang oras natin 7:36 ng umaga. Dito tayo sa Kanda Ibaba, Lopez, Quezon. Ganito ang kalagayan ng mga kalsada dito. Yun o, kaya nagkukos ng sobrang traffic. Wala na yatang pag-asa to. Shoutout sa mga kasabayan natin ngayong umaga. Aha. Woo! Let's go, let's go. Talagang natunog kahit SUV natunog pag tumatama sa lubak. Good morning and welcome ulit mga kabarako sa second day ng ating December 2024 Bicol Ride. Okay, maluwag ang traffic dito sa Calawag, Quezon. Walang traffic ngayong umaga. Pero grabing manlubak. Grabe. Yan, welcome to Calawag, Quezon. Shoutout sa inyo. We're enjoying the ride kahit basang-basa na tayo mula pa kagabi. Makasama tayo mga kaparider dito. Di na kinaya nila brother, nagsipag-almusal na ata. Tambay muna sila. Hop. Mahirap pag mga two-way, talagang wala kang magawa eh. Magtsatsaga ka maipit sa traffic eh. Kasi maputik oh, saan ka naman sisingit dyan. Ayan, di ko alam kung anong klase ba tong tinatambak nila dito. Parang galing sa bundok eh. Andito pa rin si Kuya, yung lagi nakatambay dito. Sa puntong ito ay nagloloko na naman ang boses ng ating GoPro. Nakapota tayo. Talaga nakakaparao. Sobrang mahirap.
daan dyan. Okay po. One way kasi yung motor lang pwede dito. Grabe. Parang sa New Year na balik niya. Ayan, dito Kalawag marker. May mga basbang Raymond dito. Meron. Sara. Kahit sentro na Kalawag, mukha. Mga barawa. Nagsasayaw yung ten-wheeler eh. Tapos ingat sa pagsabay-sabay sa mga ganyan, makabalance tayo. Ano nang kalsada yun? Sinasabi ko mga kabarako, ingat sa pagtingin-tingin kasi na-stuck up pa talaga dyan ha. Islog pa yata yun. Buti nakapagpreno. Hindi nakita yung ano eh. Ha? Hindi yata nakita yung ano malalim eh. Dito kasi back contact din. Buti nakapagpreno itong L300. Muntik pa talaga. Sama kasi talaga ng kalsada dito. Yan. Ay nakakasanuran tayo rito. Na aksidente rito sa may Kalawag. Buti nakapagpreno tong L3. Ingat na lang, ingat. Malubak talaga kasing Kalawag. Kaya ingat sa parting Kalawag, Quezon. Hindi kasi nakakita yung kagaya nito, lalalim mo. Tingnan nyo naman yung mga kalsadang yan. Kalsada pa ba yan? Kalsada ang pinaka number 1 natin na kalaban dito. Yari. Tumba na naman. TCX. Ano ba yan? Nabangga? Madulas kasi, madulas. Mga delikadong kalsada dito sa Kalawag, Quezon. Ay nako. Ingat tayo, ingat. Grabe kasi rin kalsada dito. Sungkaan to the max, mga kabarako. Sungkaan to the max. Doña Aurora, Kalawag, Quezon na ito.
kasama pa silang bata. Ingat, ingat. Pandemic, 2 beses rin namin ginawa yan. May kasama kaming bata. Wala kasing sasakyan nun. No chase talaga eh. Pero grabe, sobrang kabado ako. Oh, masarain ka mo! Ay, mga truck na ito. Woo! Yeah! Masabaw! Ay, may traffic na ride. Bicol region na tayo. Isang picture naman dyan. Dami tayong mga kaparider dito. Tamang oras 8:57 ng umaga. Dito tayo sa Tabogon. Tuloy na tayo. Ulan na naman mga kabarako. Siguro dyan na lang kami kakain sa bandang unahan. Wala, magragay na lang tayo. Ay, grabing kalsada dito mga kabarako. Naku, ano yun? Laking bato nun ah. Ay, grabe talagang lubak oh. Kain muna tayo dito sa Marvin's Bamboo Mills. May lodge para dito kung gusto nyo. Pero dito muna tayo kakain. A few moments later. Tamang oras 10:50 ng umaga. Late na tanghalian dito sa Marvin's Bamboo Mills and Restaurant. Medyo maayos ang panahon dito. Let's go. Back to Quezon Province tayo. Ito palang area na ito. Hindi pa to Tagkawayan. Ginayangan pa pala to. Barangay San Luis, Ginyangan, Quezon. Testing natin dito yung play ng RCB natin. Okay. Tsaka yung front shocks natin, napilatin natin ng linear spring, no? Ad-Pro na linear spring. So chill ride lang tayo dito mga kabarako. Let's go. Pansin nyo, mga malalaking sasakyan yan, naiiwas sila. Dandahan, no? Tamang oras 10:32. Parang goods yung ano natin. Pagkapalit natin ng shock absorber, hindi na natin masyadong ramdam. Ayan o, dinadaanan na lang. Ate, umiiwas ako dyan. Sakto break in tong rear shock natin. So mahal eh. A few moments later. Maubusan tayo ng gas sa traffic. Full tank. Ulitin po. Oo nga. Nako Sarap. alas 9 pa kayo umalis na na. Ay, alas 8, alas 9. Natulog kami. Natulog Hindi kaya? kaya eh. Hindi kaya. Tagal ang to. Ay, Isa lang. ano oras kayo umalis? Alas 2 po, sa Santo Tomas lang kami. Ay, Santo Tomas lang kayo. Hindi, natulog May kami. sticker ka? Hindi kaya eh. Alas 10 pala, nag-aaya na matulog eh. Mas okay nga may tulog. Oo. Kawawa. Nakita. Kayo, kaya nga pala kayo na. Ito is, bubos na lang sa page. Oo. Nagtitingin ako ng update mo eh. Nakauna pa pala kami. Dalamin ka lang eh. Oo, mabagal kami tumakbo eh. Ako din po. Thank you. Ingat po kayo. Ano pangalan to? Sorsogon ba kami? Bulan. Bulan pa. Malayo pa. Kayo po. Magkakasama po kami sa magkasama apat. kayo. Shout out. May mga Ingat po. Ingat na kayo, ingat. Ano sa amin nga din eh. Nakita ko yung live mo. Tapos sa kawayan pala.
Diyan kami tumakbo, umagal. Daming stop Saan kayo diretso niyan? sa Kamsur lang kami. Kamsur. Nakita na lang tayo sa Ragay. Traffic mamaya. Abot pa rin. Oo, abot pa tayo. Abot pa. Baka diretso lang yun. Ingat po. Ingat po. Ride safe. Okay. Bye-bye. Thank you. Kilbay Bridge ito mga kabarako ah. Uy! Alright, alright. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time? This is Pidong Bridge mga kabarako dito sa Barangay Binahan. So, one-way traffic scheme mga kabarako dito sa Binahan, Ragay. Ay! Kita ba? Di kaya. Pagkadating dito, pwede tayong dumaan sa pinaka mismong sentro ng bayan ng Ragay. Ay yung madaanan itong mga 1 minute. Pwede tayong dumaan na dito. Pero dahil gusto natin i-update kayo sa mga kalsada dito, dito ulit tayo nadaan. Lalo magka-traffic tayo dito. Ingat lang sa mga pagitan mga pinagawa ng mga bago at lumang kalsada. Ragay na ito. Ay, salamat naman. Oh, Paps, Lionel Calinog oh. Sa inyo to, Paps, ginagawa na rin. Lupi na tayo mga kabarang. Lupi, Kamsur. 12:48 ng hapon. Lupi, Ragay, boundary pa lang tayo. Wala tayong masingitan sa kanan. Nakling parang tayo mga kabarang. Ang haba.
Naku, ilan na lang yung sticker ko. Ilang oras na kayo? 3 oras na kayo? Oo, galing Darilas. Nag-swimming. At, Kuya po si ano? Sticker po. ito sa kabila. Oo, Abangan mo man dito ano? ilan na lang yung sticker ko Halin ako naman. dyan nag-aabang. Sunod na naman. Oo, Panatan sunod lang. Bicol. Ano? Natin mo, Pangalan? Jaros Maganis. Oy, shoutout. Mga... Saan kayo galing? Lupi. Ah, Lupi. Oy, shoutout oh. Dami natin mga taga Lupi oh. Shout out sa Team Loyal. Ay, Team Loyal, shoutout. Sige. Move kami. Salamat. Gusto sticker natin. Para lakaw na kita. Para lakaw na kita pa uli. Para lakaw na kita. Para lakaw na sana kita pa uli. Merry Christmas! Ayan, may LTO sa bandang Kabutagan yata ito. Kabutagan na Lupina. Yan. Ito yung road slip yung ginagawa doon, no? 120 oras natin. Dito doon yung motor. Last month pinababa ko dyan si Chris para mag video. Ganyan o, wala na lupa sa ilalim. Wala talaga, magsa-traffic talaga. Marami Kabutagan, Lupi Campo dito. Tingnan nyo naman kalsada dito. Ayan. Nandun, naka-stop doon. Delikado mabiyahe lalo pagka gabi. Ayun oh. Roads naman. Bigay na kasi yata yan oh. Yan, nilagyan lang nila ng mga ganyan. Ang tawag yan, steel. Ang tawag sila dyan eh. Mga bakal na yan. Para lang ang paraan ng pili. Hoy! Ito na yung dugo. Ito lang yung dugo. Kasi 30 minutes stop and go. Ito yung pinakadulo ng pinalusot nila. Bali yung iniwanan natin doon. 30 minutes na mag-iintay doon. Barangay Tapig, Lupi Campo. Ay! Kalsada ito. So nagbabantay ngayon na yung mga pulis, hindi na LTO, hindi HPG ano. Dito, so 30 minutes ang hintay nila bago maka-go. Hindi ka talaga ano dito, counterflow. Huli ka talaga. May mga haggard. Oh, dito lapit daw. Boto niyo daw, dito lapit. For Senator. Kaya Barangay Tapi, isa sa pinakapangit na kalsada dito sa may Andaya Highway, Lupi Campo. Kawawa
4 wheels talaga dito. Tagal silang maghihintay. Mga more or less hanggang Sipokot, mga 3 hours. Yung nakausap natin tong mga ano, 131 Sipokot Kamsur na tayo. Barangay Manangle, Sipokot Kamsur. Isang oras pa lang tayo. Ito Paps, ito ang Sipokot na to Galing na tayo ng Lupi. Ito papunta ng Manila. Papunta tayo ng exit ng Sipokot. Ay, magharakay-hakay nga na kamod yan. Lagi po. Thank you. Umusok na yung jeep, mga kabarao. Umusok na. Umusok na yung Isuzu Expander. Overheat na. Overheat na siguro sa tagal siguro ng traffic dito, nag-overheat na. 1:56 ng hapon, exit na tayo ng Andaya Highway. Mga pulis na nag-handle ng traffic dito. Tamang oras 2:55 ng hapon. Dito tayo sa Tara, Sipokot, Kamsur. Dito sa May Bigs. Ano yan? Tayo dito sa mga kurbadang bahagi na ito ng Barangay Sigamot. Sulit manang Kamsur. So please believe me, my heart is in your hands, and I'll be missing you. You know it's you, babe. Whenever I get weary and I've had enough, feel like giving up. You know it's you, babe. Giving me the courage and the strength. Kamusta ang biyahe? Hello, madam. Masabaw? Grabe, bugbog. Bugbog, kaya si Boss Steph na So, di na makilala ang motor eh. motor ko nga, Paps, na palaban. Bugbog rin. Check tayo, Boss. Check tayo, Boss. Natira pa akong tatlo. Sige, boss. Hindi ng mga Okay. taga-Lupi. Thank you. Yan, shout out kay Pops Christian. Picture ka kayo, may post dali. Eh, Ay, ka na pinapanood, Boss.
Ingat. safe, ride Kailan safe. balik mo? Kailan balik mo? Hindi, taga Sipukot ako. Ah, Sipukot Babalik ka? din kami ngayon. Nag-commute na kami. Hindi ako nagpupunta. Ah, oo, grabe. Asawa ko, Paps. Ay, hello po, shout out po. Hello. Thank you, madam. Sige po. Ah, Ride sige, safe kayo. ingat, ingat. San Jose pa po kayo, no? Oo. San Jose. Sa oras pa? Oo. Pag di matraffic dyan sa Chile. Taga-partido rin ako, Paps. Sa Lagunoy ako. Ah, Lagunoy. Doon ako nag-klase, kaya lang dito na ako nakapagpangasawa. Oo, layo din, oh. Oo, malayo rin ako eh. Thank you po, thank you. Thank you, ah. Salamat sa ama na pa. Thank you. Thank you. Balik na rin kayo si Sipukot. Oo. Ingat. Thank you po, salamat. Traffic sa Sigamot eh, may na-accidenting bus. Ngayon lang, Paps, ngayon lang. Oo. Ay, yung kurbada. Oo, yung kurbada. Nakita namin yun. Salamat. Po, ingat, ingat. Ingat. Thank you. Please believe that it's true. Babe, I love you. .57 na ng gabi. Dito na tayo dadaan sa may Abo Farm. Ayan. Ayan, lagi nating dinadaanan dito sa bayan ng Tigaon. Bayan ng Tigaon, Kamsur. May kadiliman dito. Kabilangan kasi niyan na public cemetery. 7:16 ng gabi. Napakaliwanag ng plaza ng aming bayang San Jose. Wow. Ayan mga kabarako, maraming salamat sa pagsama niyo sa amin sa year-end vehicle ride natin. Night ride sa gabi 2.0 ngayong December 2024. Magdamag tayo at maghapon na naman tayong nasa kalsada. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin at sa inyong suporta. Huwag kalimutan panoorin, like and share ang ating mga videos. And pag nagustuhan nyo ang aming content, isang subscribe naman dyan. And syempre, pakihit na rin ng notification para updated kayo sa lahat ng mga rides, vlogs natin. And syempre, follow us on Facebook, Team Barako Motovlog and Mrs. Barako. Maraming salamat. Renz here of Team Barako Motovlog. And syempre kasama natin sa back ride si Mrs. Barako. Papaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never twist the throttle with your ego. Mula dito sa aming barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. Good night. Merry Christmas. God bless and ride safe.